mga nakaimbak pang bigas sa warehouse ng National Food Authority sa Quezon City. 90,000 bags ng bigas ang kasya sa warehouse na ito ng NFA sa Quezon City. Pero ang laman na lang nito ngayon, 4,000 bags. At hindi yan pambenta sa mga palengke. Nire-reserva yan para sa DSWD at mga NGO sakaling magkaroon ng kalamidad. Pinakalas na yung distribution sa retailers kasi nga kung tutuusin, sobra-sobra talaga yung ating rice supply. Kaya lang, ito yung commercial rice. Sa Lunes, pag-uusapan ng NFA Council kung paano bibili ng 250,000 metric tons ng bigas na inaprubahang angkatin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pero hindi lahat pabor sa importasyon. Totoo naman na may mga corrupt officials na nakikinabang dito sa importasyon sapagkat matagal nang may pagsusuri na itong nangyayari sa importasyon ay nagiging gatasan na ng mga opisyales sa gobyerno. Sagot naman ng NFA. Naku, yan ang hindi ko masasagot. Siyempre, madaling magsabi na baka may nangyayaring kung ano, pero yung proof saan natin kukunin. So, maliban sa angkating bigas, may parating ding 325,000 metric tons ng bigas sa ilalim ng minimum access volume o required na angkatin ng Pilipinas sa ilalim ng World Trade Organization. May ani rin ang mga lokal na magsasaka sa Marso. Pero ayon sa NFA, mas gusto raw ng mga magsasaka magbenta sa mga pribadong negosyante. Mababa kasi ang bili ng NFA, 17 pesos lang kada kilo kumpara sa 19 hanggang 22 pesos ng mga negosyante. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras.